Hello, Collective. Yan, Collective Love Reading tayo uli. Let's go. Yan, maraming salamat sa mga laging nanonood, sumusuporta sa ating YouTube channel and Facebook page, pati na rin sa ating mga suki. Nag-avail ng ating mga reading services. Of course, makakalimutan ko ba, shout out sa ating mga YouTube channel members, no? And pati na rin yung ating Facebook subscriber na nag-iisa. Okay, pasensya na ma'am kung lonely ka kasi ikaw pa lang yung nagsusubscribe, no? Pero thank you pa rin sa'yo, I truly appreciate. Pati na rin yung mga YouTube channel members natin kahit kakarampot pa lang sila doon. I'm happy na meron pa rin nag-avail and hindi nagki-quit. Okay? So, regardless of your zodiac sign, umpisahan na natin yung itong reading. This lahat ay welcome dito. This is also a timeless reading, kaya kahit ano pong petsa ninyo ito mapanood, kunin lamang kung tumutugma sa inyo. Pag hindi dead ma, wag ipilit, ano? Dahil hindi naman po ito personal reading, for sure, this will not resonate to all. I'm sorry! So, yung iba dito, sising-sise. Sising-sise. Merong ditong alam niya, nagkamali siya, gusto niya mag-sorry. Oh. Tandaan ha, pwedeng vice versa ito. Energy mo, energy niya, bahala na po kayo mag-tag. Hindi ko po kabisado yung mga talambuhay ninyo. No, pasensya naman. Hindi nakatalayan, hindi naman ako psychic. So meron ditong sorry, feeling sorry. So kung ano yung ginawa niya, no ba? No, pasensya na ha, yung mga talatalang buhay niyan. Oh, hindi ko kabisado, hindi ko alam 'yan. Change. So, yung iba may pinagdadaanan kayo ngayon as mag-partner, mag-asawa. No, pwedeng may mga nagbago sa pakikitunguhan nyo sa isa't isa. O, pwedeng iba, nakakapansin kayo ng changes dito sa person ninyo. Okay? O, dati, hindi naman siya ganun. Ngayon, uy, parang kakaiba to, ha? Kasi parang hindi naman siya ganyan dati. So, pwedeng para sa inyo, para sa iba dito, a change na nagbabago na, nagiging mabuti. Pwedeng iba naman, aba, nagiging ano, pangit na changes, no? Makakapansin kayo ng mga pangit na changes, no? So, yan. Basta meron nitong mga, ano, may mga dumadaan sa, ano, sa pagsubok or transition dito pagdating sa relationship. May mga adjustments kasi pwedeng may mga nagbagong setup sa inyo, no? Halimbawa, naging magkalayo kayo, na-assign siya sa ibang lugar sa trabaho, ibang bansa, and then ikaw, no? Pwedeng yung iba ganun. Basta parang may mga naiba sa setup dito eh. Sa inyong dalawa eh. No? Iba talaga may pinagdadaan ng malupit dito. Kasi kailangan talaga ng ano, patatagan. No? So baka dumadaan sa pagsubok, inuulan kayo ng trials ni person at kailangan ano, paigtingin, Tagalog eh, no? Kailangan paigtingin palalo yung ano, yung pagpapasensya, yung pagmamahalan, yung katatagan ng relationship, no? Pwedeng sinusubok eh, gaano katatag kayo yung relationship ninyo, pwedeng nagkakaproblema kayo ngayon, no? Ay, oo. Iba, merong masakit na pinagdadaanan. Pwedeng heartbroken. So, pwedeng iba dito nagkaroon na ng breakup, pero pwedeng yung iba on the verge of breaking up pa lamang, no? Pwedeng hindi pa tapos yung relationship pero nagkakasakitan na, no? May mga nagawa na masasakit sa isa't isa, or kung wala ka man ginagawa sa kanya, halimbawa ikaw naman yung nasaktan dito. Pwedeng may, yan na nga eh, dumadaan kayo sa pagsubok eh. Pero maganda naman kasi may card ng I'm sorry.
So either pwedeng nag-sorry siya sa'yo or feeling sorry pero hindi pa rin niya. Alam mo yun, pwedeng this person feels sorry pero hindi pa siya nag-a-apologize. Or ikaw, no, kahit pa paano ikaw, nag-i-expect ka ng mag-sorry man lang sa'yo tong person na to at willing ka namang patawarin if ever. Meron kasing ibang ganun, sila na nga yung gumawa ng kalukuhan, sila na yung nakasakit. Pero dahil sa pride nila, ego nila, hindi talaga sila magsusorry. May mga ganun. Diba? Wala lang. Yun yung mga nagpapatibay ng relationship joke. Diba? Tama, ano yun eh. Selfish, immature attitude. Kasi kung matured ka na talaga, hindi ka naman laging tama eh, no? May time na dapat ka mag-sorry at tanggapin mo yun kung nakasakit ka o alam mong nagkamali ka. Okay, you have this ano strong intuition or strong feeling that there is something wrong noong una pa lang. So, pwedeng kinukutubang ka na rito. Pwedeng may mga signs na, nararamdaman mo na, gut feelings mo nagsasabi sa'yo. Hindi, may mali talaga, may kakaiba. Oh, whether you have been ignoring these signs and then eventually nalaman mo na merong ganito, ayan tuloy na heartbroken ka tuloy. Siguro you did not expect na magagawa niya sa iyo to. Healing, releasing, oh, kailangan pa rin ng healing. This is for you, not for this person. Sabi nga nila, no? Ibigay mo yung healing sa sarili mo. Hindi para yung forgiving, hindi mo ginagawa yan para sa kanya. You're doing it for you. No? Kahit gaano kasakit. Pero this, I believe this takes time. May process yan. Hindi yan basta-basta. Hindi ganun. Hindi ura-urada. Hindi ganun kadali. So, take your time. No? If you feel masakit pa rin, kailangan mo pa rin ipagluksa, ipag-grieve. Kung kailangan mo pa rin iiyak, gawin mo lang. Darating din yung araw na mauubos din ang pain, mawawala ang pain, mawawala na rin yung mga luha na yung masasaid dyan. No? Yun yung time na ano ka na, yung wound mo ay nag-heal na, pwedeng naging scar na lang, and ikaw ay mas matatag na. No? Malalaman mo na lang pag wala ka ng luha eh. Wala nang lumalabas. So, pwedeng yung iba dito, pwedeng pamilyado na kayo, nasira. Sira ang pamilya. Or, pwedeng iba naman, pamilyado, pero hindi kayo nag-give up pa rin. Siguro, hinihintay nyo lang talaga magkaroon ng sorry. O, willing pa rin kayo na pagbigyan ng chance. Yung iba, hindi ko nila lahat. Yung iba dito, alam ko, ayaw nyo na. Kagaya sa mga pinagsasasabi nyo sa comments nyo. Take note, hindi to personal reading. Yung istorya mo, hindi istorya ng iba. Pwedeng magkakaiba yung istorya nyo dito. Ito'y pangkalahatan. Okay? So, yan. Pwedeng iba sa inyo dito, hindi ninyo, hindi kayo susuko kasi kayo ay may pamilya na. Meron na kayong bahay, may anak or mga anak, kasal na kayo. Hindi ganun kadali, itapo na lang sa bintana yung relationship, no? Kasi may mga anak kayong kinoconsider eh. So, pwedeng yung iba rito sa inyo, kahit masakit, willing nyong patawarin kasi mahal nyo itong person na to. At, umaasa pa rin kayo magkakaroon ng chance na hindi talaga masira totally yung family ninyo, mabuwag. Na yun eh. Kung kinasal ka na, yun yung commitment. Oo, yun ang commitment. Kaya nga napaka-unfair dun sa hindi naglolo ko. Pero kasi ano eh, mag-asawa na kayo, hindi na ganun kadali yun. Lalo na kung may anak kayo or slash mga anak. No? Hindi ito basta-basta. Ikaw, kung ikaw ay mature, de, ayaw ko na. Ganyan-ganyan, hirap-hirap. Hindi pwede. Paano ang anak mo?
Pero depende pa rin. Kasi halimbawa, ikaw gusto mo ba, eh, kung yung isa gumagawa naman ng gumagawa, ay siya, ikaw ayos ka ng ayos, gusto mong ayusin, siya naman ayaw niya. No? Gawa ng ikakasira, eh, no naman, di ba? Diyos ko. Depende pa rin. So, maraming factors. Maraming factors na pwedeng ano dito. Hindi natin masasabi. Pero still, we are praying and always hoping for the best, no? Huwag tayo maging nega. Tsaka, importante pa rin yung magkaroon ng closure. Kung hindi man na talaga kayo mabubuo, at least, di ba? Paging magkaroon man lang ng closure or pagkakapatawaran, acceptance para na rin sa anak ninyo. Oh, as much as possible, para na lang din sa bata. Kasi alam naman natin na iba talaga kapag nandyan ang buong magulang. No? Siyempre, yun ay the best na may ibibigay nating family para sa anak natin. Yung alam niya na buo yung family niya, nagtutulungan magulang niya, nagmamahalan kaysa broken family. Oo, matatanggap ng mga bata yan. Kaya lang kasi, minsan dahil sa mga selfish nating ginagawa, kagaya niyan, kung selfish yung jowa mo, gumawa ng kalukuhan. Diba? Minsan, hindi naman tayo kasi may diferensya eh. Kaya lang hanggat kaya nating ipaglaban, hanggat kaya pa nating pagbigyan, gawin natin. No? Bago nating sabihing I quit, lahat ginawa na natin. Lalo na kung para sa anak, para sa pamilya natin. Okay? Oh, peace. Oh. So, may peace card. Munti ko nang hindi mapansin. So, pwedeng yung iba dito, baka magkakabatian pa kayo. Mag-aayos nyo pa. Kung itong person naman na ito ay willing tanggapin, no? Kasi since may sorry card, may peace. So, sa tingin ko, pwedeng mahihimasmasan din tong person mo na gumawa sa'yo ng kalokohan. O, pwedeng magbago rin siya. Hindi pa naman huli ang lahat. Hanggang may buhay, may pag-asa. At hindi naman natin madidiktahan. No? Pwedeng magbago pa ang lahat. Hindi tayo Diyos para pangunahan niya, no? So, nakikita ko dito, pwedeng magkaroon pa ng magkakaayos man lang. Peace. Pagkakapatawaran, magkakaayos, no? And hopefully, mabubuo. Kasi nakikita ko dito, oh, pwedeng hindi pa talaga mabubuwag ang pamilya. Eh. Kasi nga siguro, kung mahal nyo talaga isa't isa, ipaglalaban ninyo or yun na nga, kung nagkamali man siya at nagkaroon siya ng decency, nagpaka-humble siya na aminin yung mali niya at kung siya naman ay napatawad, kung magbabagong buhay naman siya, nangako siya na magbabago siya para sa iyo, sa anak ninyo, edi good, no? Nakikita ko na may chance, pwedeng malaki yung chances na mabuo uli. Maayos uli itong relationship. Okay? So, yan yung mga nakuha ko. Don't forget to like, share, follow, subscribe. Take care, babush.